And then he asked for a hug po. So I hugged him. Nung nagtinginan na po kami, then he suddenly kissed me again. And this time po, hindi ko na po napigilan yung sarili ko. May nangyari po sa amin ng best friend ko. But the problem is, he's a priest po. Nagkakilala po kami dito sa city kung nasa man ako ngayon dahil po sa mother ko. Naging close po kami. Siya po yung best friend ko po yung una nag-approach sa akin. So it's like a kuya, brother po, ganyan. Naiyak ako. And then dumating po ang 2020, kinailangan po niyang umuwi kasi po namatay po yung nanay niya dahil po sa COVID. And then after that po, hindi na po siya nagparamdam. And then suddenly po, last year lang po, bigla po siya nagparamdam saying that, kailan mo ako bibisitahin? Pumunta po kami doon on the first night po na nag-stay kami doon, nagiinuman po kami ni Papa. Then sumali po siya, nakikipagkwentuhan, and then he said po that parang nagugustuhan na daw po niya ako. Sabi ko, bro, hindi pwede kasi ano ka, you're a priest. Yun po, bigla po niya akong hinalikan. Tapos bigla ko po siyang tinulak. Sabi ko po sa kanya, hindi pwede to. The next day po, humingi po siya ng sorry. Hindi naman daw niya mapigilan yung feelings for me. So I said, gusto mo ba tulungan kita? Hindi na lang ako magpaparamdam. Wag na lang tayo mag-chat or wag na lang tayo maging close. Ano ba yung pwede kong gawin? And then he asked for a hug po. So I hugged him. Nung nagtinginan na po kami, then he suddenly kissed me again. And this time po, hindi ko na po napigilan yung sarili ko. Nag-go with the flow na po ako. And then after that po, hanggang ngayon na po kami nag-uusap. Iniiwasan na po namin ang isa't isa after what happened po. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.